Tay. Tatay. Nasi. Tay. For today's video guys, makadto kami kang kay Berto sa Barangay Palali among mabisitahon. Ay, wala pa. Hello guys, mapayatak na sa iyo. Adi kami na sa Purok 6, Barangay Palali, Santa Margarita nga kundiin may da sa amon usangan nag-message pag-aro bulig para kan Roberto Aguarin. Kan yan na adi si Madam kasalakuyan nga i-gain interview. So wala ta na kasi update. Emotional po. Opo, tatay. Kami po ang members ng Kabayan Summer Vloggers po na handa pong tumulong sa amin pong Yan sa kabutyaan sa interview ni Ma'am natin, tigda nga naging emotional si Kuya Berto. Mga tanahan, no? Adi kami na sa Barangay Palali, Santa Margarita, Samar, sa balay ni Kuya Berto Aguarin nga kundiin. Amon ginbisita kaupod si Ma'am natin ni Gaspi Mangkol. Mga rin po update kayo na. Di rin na natin ma-interview si Kuya Berto kaya naging emotional po siya. Ina-atake sa Sanaya. Madam, base sa interview kayo na namin yung sisiring sa kayo yan. Ariday, medyo nahadlok kay kasi nanalo na si tatay. Mangin ako pa nahinungdan, Diyos ko Lord, huwag naman sana. Pero gaya ng sinabi ko kanina, parang medyo natakot ako doon sa nangyari kay tatay. Ano? Kasi yun pala, ganun pala si tatay pag masaya, malungkot, overwhelmed. Ganun pala yung nangyayari kay tatay pag pag ganyan na mga sitwasyon ay na-atake talaga siya. Pero bumabalik naman pag nare-relax na siya. Kaya ayun, kailangan talaga natin matulungan si tatay. And salamat sa iyo at dinala mo kami dito, no? Kasi kung hindi din dahil sa iyo, hindi kami matulungan pa dito para matulungan at makita natin at ma-interview si tatay. So madam, dako kong pagpasalamat sa imo nga yung baton mo ang panawagan sa may dahil sa atong citizen nino nga nag-aro bulig mapigil sa ako nga ako rin yung paabot sa imo nga buhay no bisan kaihan sa panahon tungkol kay kadamo sa nag-schedule pa at bisan sa imo kabisi bisan after office may dagap imo ginihimo tatagan mo ini siya higayon ang imo rest day imo ginlaan nga di so damo nga salamat na appreciate ko ra yes totoo yan and kasi ako naman pumupunta lang ako sa malalayong lugar pag Saturday and Sunday lang. Hindi pwedeng office hours kasi syempre nakakahiya naman dun sa trabaho ko. Pag meron malapit lang, after office na ako, talaga mga gusto kong gawin. No? After office talaga. So pag office time, doon lang talaga tayo sa office. Then pag wala namang opisina, doon na tayo nag-schedule. Alam mo naman yan. Nag-schedule tayo pag Saturday and Sunday lang. Ayan. Salamat din talaga maraming natagan mo oras. So, saya na, asya ito na anay, magbulat na kasi update sa mga sunod di pa nga mga adlaw. Damo nga salamat.